Alam mo, promise, tinatawa-tawa ko na lang talaga. Pag halimbawa, usap-usap din kami dito, sabi nung isang kasamahan natin, sabi niya, ano na po, paano na po, nag-full tank ako kanina, 9K na ang full tank. Sabi ko, hindi ko yan ma-experience kasi kami, konting pitik lang na nabawasan. Pupunta na ako ng gas station kasi baka mamaya, bukas makalawa, tumaas na naman. So, hindi ko pa talaga na-experience na i-empty out. Since this crisis happened, na i-empty out yung mismong tank eh. Kasi every week nga Tumataas. Kaya, talagang nakakalurke. Yun lang ang masasabi ko. Nung una, akala ko mas matindi po yung COVID. Totoo. Ngayon, naisip ko, it's a tie. It's a tie. Mahirap. Totoo pa rin naman. Para sa akin, mahirap pa rin naman yung health crisis. Kasi kalusugan yan eh. 'Di ba? Lahat naman po tayo pwedeng at any point in our lives pwedeng mamaluktot kapag ka maiksi ang kumot. 'Di ba? Katulad nga nito, pinapatay ang ilaw kapag hindi kailangan.